Hi guys, Don here. Ngayong video mag-unbox tayo at mag-review ng earbuds from Newmsnr. So, let's go! Inside the box, ang unang-una mong makikita ay ang device, which is Budz 5. Ayan, and color red siya. And dalawang headset. And then, may kasama na po siyang charging cable Type-C. Normally, ang mga bagong cable ngayon and ang mga bagong headset Type-C na po siya, and manual. Ayan, and sad to say, Chinese siya, wala pong translation or wala pong English na manual, kaya hindi po natin siya maiintindihan. Charging case niya ay round design and lightweight, as in magaan lang siya, and yung headset niya ay medyo maliit lang yung stem at gawa siya sa glossy plastic material and looks premium naman. And ang bigat ng earbuds niya is 4.1G, tapos USB Type-C na din siya, and may LED light indicator, itong color green. Ang available color niya sa market ay ceramic white, frost silver, honey red, at piano black. So for connectivity naman, it has Bluetooth 5.0 na, and subukan po natin sa mobile ko. Ayan, nadetect agad siya. Bluetooth name, Budz 5. Okay, connect po natin. And it's connected. Mabilis lang po siyang ma-scan. And mabilis din i-connect. Okay, so battery life naman tayo. Ang battery life nito is 4 to 5 hours and the volume will be 60%. And then yung headphone charging time niya is 1.5 hours, and ang charging case niya can last up to 4 to 5 times full charge ng dalawang headphone. Okay guys, gaming test tayo. Although hindi siya pang gaming at wala itong gaming mode, susubukan ko pa ding maglaro ng Call of Duty Mobile at i-check natin kung may delay. Ito po, yan. And ayun nga, may delay siya pagdating sa game. So hindi ko to recommended for gaming. For normal use lang po siya. Okay guys, performance and function tayo. Water resistant and sweat resistant na po siya. IPX5. It has 9mm drivers. It has touch control. Ayan. So, as you can see, nakikita nyo po sa
phone ko, nagpo-pause and play po siya. And for double tap, mag-next po siya ng song. And for the mic, it has CBC call or clear voice capture. And makita nyo din po sa video to na tinest ko po siya. At yun, malinaw po siya habang nagbibideo ako. So guys, ito tinitesting ko ngayon ang mic ng Newmsnr. So check nyo na lang po yung boses ko sa video na to. And hindi ko pa po na-check yung voice quality niya pag tumawag ako or pag may tinawagan ako. Ayan. So dito na lang po muna kayo magbase sa i-upload kong video na to. Ang verdict ko po is kung naghahanap po kayo ng mura at magandang headset, pwede na po siya. And hindi po siya pwedeng pang gaming mode. Inuulit ko, hindi po siya pang gamers. Okay? Okay guys, ang presyo niya is 587 pesos. Available po siya at Lazada Philippines. Don't forget na bibili lang kayo sa Newmsnr official store ng Lazada. At check nyo po ang description ko po sa baba. Nandun na po yung link para po sa item na to. So, thank you for watching and I hope na nag-enjoy po kayo sa video na to. Don't forget to subscribe on my YouTube channel and follow me on Facebook. Yeah.